Hello mga mama mga sir, kani nga video tudon ako sa inyo sa paggamit ang MongoDB or Humongous database nga ilado as NoSQL. So first thing is sa to ang files. Sa documents na ako mas nakita ninyo na ako ini-install dari MongoDB. Then after niya ma-install na, next lang hanggang next. Then after mag CMD mo. Then sa CMD type lang niyo Mongoose. I don't know manong Mongoose ang basta na siya term siguro starting host siguro ng SH. Tapos pag enter nyo wala to lang ninyo nakita niyo na ini-pop up. So generated na daw siya, magana na daw siya. Then show DBS. Then kaning show DBS is same lang yapon ni sa MySQL nga show databases. Then clear CLS.